Patay tayo sa sunscreen. Ano naman yan? Malapit pare. Nahulog ano? Nagdagan, bahala ka. Basta kakain na kami. Kirain ko muna to ha. Saan mga pesto pare? Ito ka pare oh. Sabi nga na Adam. Hindi, dyan ako. Ano ko lang to. Sige. Dito ako, parang duman. Sige, dito na ako. Sabi na kami na bebe. Apat. Dito si bebe, ito nga. Sige na ako. Against the light. Saka ba? Against the light. Nasabi na nga ba? Nag-ride ha? Pati-pati ni January na doon. Parang kailangan ko pa rin ng jacket ha. Mamahalin. Dito na. Kaya ko ay pork chop. Ay, pambigyan ko ba? Tara. Di po kayo dyan. Nandiyo. Buwa ka na lang dito. Mana ko ng bag dito rin tayo. Dapat parang tinanong ko rin doktor. Doktor po, doktor din po ayun sa dati. One rice ay. Hindi rin yun ha. Oo. Kaya katawan na yun. Siksik tayo yung rice. Katawan sa talo sa baba. Mama. Crispy pata. Tilapia. Pa. Hindi ka. Sige lang po. Ngayon no. Ay, sir. Okay lang. Sige lang po. Ay, salamat. Nagabala ka pa. Padala ni Gub. Dilintan. Padala sa Elintan. Ano yan eh? Dahil ano? Kaya naglig ha. Ito yun. Sumasan. Sarap. Oh, position. Sabi mo. Walang pwede isa. Pagkatapos na, wala na. Exercise na. Diet na. Kaya naman yan, ano? Medical Sa January na. May tissue ba? Mali ang live ko dapat sa TikTok. Para maraming views.
Kadugan na yun. Ito pa rin, dahil kung follow sa TikTok pare. 40 kayo